aksyon yaong kita digdi sa Pilar Sorsogon ta tinambangan taan pamilya kanya na matransportar sinda hali sa Legazpi City pasisiring sa Pilar Port. Kaya mga kaaksyon sa tabang kan tabang ora mismo matatabangan taan pamilya kanya. According sa indang mga kaaksyon, nawaran nin trabaho an sa indang magurang. Kaya nga ni mauot ninda makabalik sa Masbate dahil duman ninda mauot man na ipadagos ang sa indang trabaho asin ang pagklase kan pamilya kanya. Nadipisilan sinda mga kaaksyon sa indang pagbubuhay-buhay sa Legazpi dahil nga ni digdi sa nagpapadagos na pandemya. Ihatod ta sinda sa Pilar Port sa Sorsogon. Nay, kumusta po? Anong pagmati na yaon digyan ako Bicol tabang ora mismo? Magpapasalamat po kaming pamilya sa Ako Bicol. At kami po ay natulungan na makabiyahe papunta dito sa Pilar at papuntang Masbate. Oo. So dati, ano po yung problema? Ano po yung, saan po kayo nahihirapan? Nahihirapan po kami sa kadahilan ng meron po tayong kinakaharap ngayon na pandemya, kaya doon po sa Legazpi, nahirapan kami sa pang-araw-araw na hanap buhay namin. Lalo po, meron na po kaming apo, kaya napag-isipan po namin na umuwi na lang po ng Masbate. Dati po nanay dito, ilang taon na po kayo sa Legazpi? Less than 20 years po. Less than 20 years. Sa 20 years na yan, saan po kayo nakatira doon sa Legazpi? Sarili niyo po ba yon or Hindi nire-renta? po, palipat-lipat po kami. Palipat-lipat. Nagre-rent po kayo? Nagre-rent po kami. Oo. So doon po sa inalisan yung bahay ngayon, sa inyo po ba yon or still renta? Ano po, naawan na lang po sa amin yung may-ari po ng bahay kasi po nakikita naman po yung sitwasyon namin. Nagsabi na lang po na kung ano lang pong makakaya namin na maibigay. Ilan man po yon? Ilan po ang nakakayaan ninyong naibibigay? Siguro po, ano lang, more than 1,000 lang po. More than 1,000. Regular po yan monthly? Ano lang po kami doon nag-stay, magto 2 months pa lang po. Yun doon po sa pinakalas? Opo. Opo. So, aside doon po sa may pandemic, nawalan din po ba ng trabaho sa asawa nyo? Apektado po kaming dalawa. Opo. Ikaw po, wala ka man trabaho? Ano lang po, paminsan-minsan nagtutulong ako sa isang kaibigan ko, mag-sideline, kung ano lang para may pagkakitaan. Tulad ng ano po? Halimbawa po sa ukay-ukay, ganyan po. Nagbebenta or nagbabantay? Nagbabantay po. Opo. So ilan man po yung take home mo sa pagbabantay? Siguro po, mga 300. Mga 300 Opo. yung take home. Opo. Opo. Okay. Tay, gaano kahirap ang meron pong anak na 4 pero nawalan po kayo ng trabaho? Sa akin po, Okay lang po tayo. sa akin po masakit. Dahil nakikita ko mga bata na hindi po nakapag-aral. Tapos pag sa araw-araw, kailangan namin mag-isip kung saan kami kukuha ng pagkain. Isa nga po dahil nawalan pa ako ng trabaho, nakikiusap ako sa mga kakilala ko kung sinong magre-recommend sa akin na magpapahilot, magte-therapy. Minsan dati nung hindi po pandemic, medyo malaki-laki po yung binibigay sa nagte-therapy. Ngayon po kahit 200, 150, tinatanggap ko na rin po dahil nga po na basta may pagkain lang po sa araw-araw po. Pero bilang ama po, masakit po sa akin na
hindi po sila nakapag-aral. Tapos, nakukulang po kami sa pagkain. Kaya doon po namin naisip po na niyaya po ko ng asawa ko na doon na lang sa kanila na manirahan na kaya simpleng buhay lang doon. Siguro ito na yung big step para sa amin na yung magbuhay na simple lang po. Opo. Binuo nyo to tayo na pamilya mo. Saan po kayo nag-start? Sa Legazpi talaga? Dito po sa Legazpi. Opo. So, for almost ilang taon na po kayo sa Legazpi bilang sa pagbuo mo ng pamilya? Almost magto 20 years. 20 years kayo magkasama ni Mrs. Sa 20 years na yan, talagang sa Legazpi, ikaw po yung nasusunod. Bali, kami pong dalawa po, tutulungan po kami. Minsan, sa kung saan kami nakapupunta, kung saan mayroon opportunity po na makapagtrabaho kami. So, doon po kami nakapupunta po. Ngayon po tayo na nawalan ka ng trabaho, wala kayong hanap buhay. Gaano mo tinanggap yung desisyon ng asawa mo na bumalik kayo ng Masbate? Actually, matagal na po ako niyaya po ng asawa ko na umuwi sa kanila, kaming pong pamilya. Bali nagdesisyon po kami na subukan namin po ang buhay po doon sa probinsya nila po. Na kahit anong trabaho po doon, kahit ano pong offer sa akin na trabaho, basta marangal, para sa pamilya po gagawin ko po. So makikipagsapalaran po kayo Yes doon? po. Opo. Sa tingin niyo po, sir, pagdating niyo ng Masbate, ano po ang naghihintay sa inyo doon? Pag-asa po. Pag-asa. Opo. Ngayon po, sir, na babiyahe kayo dito, nang nalaman niyo po na nandito yung Ako Bicol para tumulong sa inyo, ano po yung naramdaman niyo, sir? Actually po, tuwing nakikinig po kami ng radyo, lagi kami nag-uusap ng asawa ko, parang nakakaingit na sabi ko, ano kaya subukan namin. Almost magto 2 months din po kami lagi nagtatambay po doon, nag-grab opportunity na sana kami naman matulungan. Hanggang sa may nakilala po kami na kaibigan din namin na nag-recommend sa amin po doon. Kaya malaking tuwa po sa amin po, malaking relief po sa amin na for almost 3 months po na preparation namin na minsan nga may nag-offer sa amin na sasakyan na lang ng barge. Sabi ko, basta okay na, go na, basta may mga espas kami. Pero malaking blessing po na isang araw merong nagtawag sa amin na ito, na merong Ako Bicol na handang tumulong sa amin. Kaya talagang tungtong aras kagabi nga, di kami makatulog na excited po kami. Opo. Kaninang umaga, sir, kausap ko po si Mrs. para parating yung magandang balita na naandito po kami para ihatid kayo. Ano po, sir, yung naramdaman nyo nung nalaman nyo kay Mrs.? Bali, malaking relief po sa akin, malaking bilang ama po. Siguro ito na yung start na sabi ko na parang pakiramdam namin na ito yung big step para sa pamilya namin, sa pagbabago po ng pamilya namin. Apo. Yung alam nyo, sir, yung ihahatid lang kayo dito. Pero yung nalaman nyo po na pati pagbili ng ticket nyo hanggat makauwi po kayo. Bali po kanina, di po ako mapakali. Sabi ko, iniisip ko rin po na sabi ko, kinukong ko na sino kayong tao na tutulong naman sa amin na actually, sabi ko, magsisimula na naman kami sa paghahanap ng mga tao na tutulong sa amin. So, ibig sabihin, sir, yung talagang lang nyo pag-asa is makarating kayo dito. Makarating na Yung po. pagbili nyo ng ticket, hindi nyo naman alam Hindi kung ko po paano. respect. Kaya talagang sabi ko, natulala nga po. Kala ko lang bibili lang po ng yung ticket na papasok po dito. Pero, oo. Terminal fee lang. Nalaman ko na pagkuhan, sabi ko, oh, grabe, sa akin, nabalas obra mo yung parang tear of joy. Sabi ko, oh, salamat. Na sabi ko, ito na, sabi ko na makauwi na ko talaga kami. Ngayon, sir, na pagkakataon na ito, ilan po ang laman ng bulsa nyo? Bali po, sa amin pong mag-asawa, lagi pong may ikaw talaga Para sa mga bata? sa mga bata. Kasi yung pinapriority namin, yung pagkain ng mga bata. Pagkakain lang sila sa aming mag-asawa, okay na. Bali, yung konting pera na ako namin, hinihingi din namin sa mga kakilala namin. Minsan nga po yung
yung tindahan na inutangan namin, nung binabayan ko ng 100 kanina, di na kinuya. Sabi, sa'yo na yan. Sabi ko, meron akong gamit na iwan ko na lang sa'yo. Ayaw niyang tanggapin, sabi, tulong na lang to sa amin. Kaya, Wala man kayo, sir, na naiwan na utang sa Legazpi? wala naman po. Ngayon na pauwi kayo ng Masbate from Legazpi, anong nararamdaman mo? Masaya po and parang kampante na po. Kampante. Before, gaano kahirap yung buhay? Nung nawala ng trabaho si Papa? Mahirap po kasi number 1 po doon lalo na nung ka-pandemic. Need talaga mag-stop ng pag-aaral kasi walang wala po talaga. And syempre kailangan po unahin talaga yung pang-araw-araw kaya sobrang hirap po talaga. Lalo na pag nung nandun pa po kami, parang pakiramdam po namin wala na po talaga kaming pag-asa. Kasi po syempre sobrang higpit, lalo na nung lockdown. Walang-wala talaga kaya Nag-aaral ka pa? nag-stop po ako for a year. For Pero a year. graduate po ako ng senior high school. Okay. So, naiintindihan mo naman sina Papa mo kung bakit ka nag-stop. Pa, Ano yung reason why ka nag-stop? pandemic po talaga. Pandemic. Mm-mm. Ngayon na pagdating nyo doon, mag-aaral ka Opo. ulit. Yun po talaga yung pinupush ko. Kaya super kampante na talaga ako na huwi Anong kami. masasabi mo sa Ako Bicol na naandito para tumulong? Anong masasabi mo sa Ako Bicol na naandito? Sobrang nagpapasalamat po talaga ako na natulungan po kami kasi unexpected po na ganito sa lahat ng agency. Ako Bicol po talaga yung tumulong sa amin. So, malaking bagay. Sobrang laking bagay po. Few hours na lang, sasakay na kayo ng Roro, pabalik ng Masbate. Excited na po na makauwi po kami buong pamilya. At nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, sa pamumuno ni Congressman Saldico at sa mga bumubuo ng Ako Bicol. Naniniwala ka ate ng Ako Bicol katabang nakasurog ka? Naniniwala po ako. Kasi po natulungan po ang buong pamilya ko at hindi lang po ang buong pamilya ko, kahit pa pong ibang nangangailangan po ng tulong. At mangangailangan pa ng tulong. Tay, ano nang pakiramdam ngayon na few hours na lang din talagang sasakay na kayo ng barko? Very excited man po na makauli na po ang builo kong pamilya sa lugar kan sa Cuyang Agom. Excited naman po ako na sa bagong buhay may na maabot. So ano po tayo ang masasabi mo sa Ako Bicol? Ang sa kong pamilya nagpapasalamat po sa Ako Bicol, sa pamumuno ko ni Congressman si Pido Garbin, tapos si Congressman Saldico. Dati na iling ko lang sa TV, sa radyo. Totoo talaga na kasurog pa, katabang na kasurog pa. Kaya ini talaga pag-asa ini kang mga Bicolano na talagang may sarong organisasyon na tulos-tulos na nag-aksyon sa mga tao na ngayon. Kuya, naistorya mo sa kuya na before, sarok ka man sa mga naga-transport, kung may mga helang pasisiring sa yung dagat mo niyan, ano na mamatay? Ano sabi mo na? 2 years kasubago, kapag interview ako, garo na problema ko. Igisip ko, kahit to kapano na active pa ako sa mga alkani, mga response, na ang lugar na ini, pirang pasyente na inatod mi sa iba't ibang lugar. Nangay po, sarap pa po akong emergency responder. Sarap po akong medical responder po. 2 years ago, na nagali po sa trabaho ko po dahil po sa pag-pandemic. Big priority ko po sa pamilya ko. Ngayon, sabi ko na sa panahon ngayon, ako naman po sunod ako. Kaya garo
Pero makunya sa kuya na masira mo ng pakiramdam na nakatanggap man kiarog ko kaning serbisyo na sa pamagitan po kang Ako Bicol. Maraming salamat, Ako Bicol! Ayan, partner! Siyempre! Yan! Ang tabang on the road. Yan. Ah. Hanggang tabang on the road. Kaya palan ko yung kapartner karga. Kargadora ako duman, Yan. partner. Oh. Oh. Pero yan partner, ang maugmata, nagiging instrumento ka sa pagtabang and nagiging party ka kan pagtabang. Yan ang pinakamaugma. Ang pinakaumaugma ka iyan, partner, itong pagkaaga, apudan ka kan pamilya na nagpapasalamat na sinda yaon na sa Aroroy Masbate. Ayun. Ayan. Ah. Kaya ngunyan, So partner, congratulations panagutan sa indang partner. laban. Congratulations sa tabang on the road. Yes! Yan. And syempre, partner, Sa mo at saka sa mga pag-iriban mo, oh, syempre, matangaan ka mo. Action Ko Center, naku Bicol partner, Sinda partner ang nasa likod ta, kung kita padagos na nagiging instrumento. Yes. Ayan. Okay. Sa-